channel. Alright, so guys, nandito tayo ngayon sa Highlands Park. Hindi pa, sa Highlands muna to. Pero we're on our way dun sa Highlands Park. Tapos, ano ba mayroon doon? Syempre, it's going to be a fun-filled day na naman. And at the same time, food trip na naman tayo, guys. Of course, kasama natin si Jazzy Venture Vlog, Lacocherong Irigenyo, J. Carlos, kasama din natin si EJ Mortel, and ang Morenong Vlogger. Morenong Vlogger ba siya? Si Kier, yes. Ngayon lang ulit kami nagkita-kita after a week. O, diba? And naglalakad ako ngayon. So kaya tara, let's go! Outfit check muna tayo. Ang outfit natin ay palma lang. Ganun lang yan. Outfit check. Sama-sama na naman tayong ingay. So anyway, ano ba in-expect natin? Siyempre food. Yeah, I'm so excited to eat. So ngayon natin na lang namin yung aming sundo. The staff that will bring us inside. So may entrance tayong 30 pesos per kilo. Oh my God! Hindi na tayo agad dyan. Alis na nga tayo dito. Welcome to Highlands Park! Let's go! Skirt! Hi, Sir James! Principal ng Highlands Elementary School. Nabago na. Let's go. Skirt. Ang ganda ng view. Bakala. Punta kayo dito. Alright, let's go. Ay, ang ganda, Mars. Nalaglag ako. Wow. Taray talaga. Sikat na sikat. Ba talaga, oh? Ang famous talaga ng friend namin, nagpapapicture kay Jollibee. Ay, charot! Grabe, first stop pa lang namin, nainita na ako. Next na tayong place. Ano best seller niyo, ate? Mango Graham Shake po. Itong pizza. Best seller po nila yung Gemmer's Overload po. Tara na, punta na kayo dito sa Highlands at dayuhin ang Alcala Graham Shake at Gemmer's Pizza. Hi sir, ano po name ng restaurant? Uptown Resto Bar. Ano po ang best seller natin sa ating resto bar? Mga beers, best seller siya. Plus yung mga wine natin. Meron tayo mga cocktails. Sa pulutan naman, native na manok from Kalanggawan Organic Farm and native na baboy Kalanggawan Organic Farm. Kung gusto niyo mag-unwind, punta kayo sa Barangay Stanza, Highland Park. Punta kayo sa Upland Resto Bar and maganda yung view dito. Nasa tuktok tayo ng bundok, overlooking the city. Maganda dito, magpahangin, mag-relax kayo. Punta kayo dito from 2 p.m. to 10 p.m. May gold view pa kasi. Okay? Thank you! Hi! Hapon po. So, ano po ang pangalan ng ating store? Uphill Milk Tea with special halo-halo biginubatan. Ano po ang best seller po natin? Intermelon, Okinawa, strawberry, dark chocolate. Yun po yung mga bestseller namin sa milk tea. Hi everyone! Punta na kayo dito sa Uphill Milk Tea Shop! Hi! Taas ang energy ni bakla. Para mataas ang sugar ni ate. Ako po si Francis Pat Diaz. Ano po ang pangalan ng store natin? Pat's Resto Bar. Ano po ang bestseller sa Pat's Resto Bar? Salmon, sisig, and pusit. Chisling pusit. I invite you po na pumunta dito po sa Pat's Resto Bar. Sa likod po kami ng Namitan Mo and Uptown Bar. Ano po ang pangalan ng store natin? LA John's Burger and Fries po. Ano po ang bestseller po natin? Putlong po, siomay and fries. Wow, putlong! Hello, punta na po kayo dito sa Island. Madami pong pagpipilian na mag-fry. Sarap po. Suko sa amin, bili po kayo. Burger and fries po. Sa LA John's Burgers and Fries.
Ang pangalan po ng store namin is Ginginis kasi yung mga owners po nila is mga engineer po. Mahilig po sa G. Bestseller po no. Anong pagkakaiba niya sa ibang sisig? Bukod sa masarap na, matalino pa. Dagos ka mo sa Dinginer's Diner! Nagit ka po? Magalit siya. Ay po, ano pang pangalan ng store natin? Yung top Buko House. Ano po ang bestseller natin? Halo-halo. So nakaserve po ba siya sa Sa buko siya, oh. Wow! Guys, sa mga viewers, kung gusto niyo po ng buko with a twist, dito na po kayo sa Hilltop Buko House. Located lang po sa Highlands Park. So next stop, let's go! And we're back! Yung ganda naman, no? Guys, tignan niyo yung view dito. Oh my gosh. Sobrang ganda ng place dito, guys. Kaya pumunta na kayo dito sa Highlands Park. Pangalan niyo po, ma'am? Niaja. Pangalan ng store? Happy Lemon. Anong meron sa Happy Lemon? Lemonades. Different kinds of lemonades. Takoyaki. And then soon, waffles po. Buy one, take one. Wow! Since healthy drink siya, lemonade, so lahat na nagpapapayat. Ang gamit namin is honey. So do not worry kasi organic and very healthy sa lahat. Ang Happy Lemon, and kitang-kita nyo naman sa sunset. Kitang-kita sa store namin. And lahat ng drinks namin ay very affordable. Starting for 49 pesos lang. So let's go! Ano po ang name ng store? Chili sauce, kinalas and Mami House. Ang bestseller po namin dito sa Highlands, ito pong pares. Tapos ang pares po namin pwedeng pares with rice at saka pares with Mami po. Saka anliso po kami dito. Sobrang binabalik-balikan tong pares namin, Mami, tsaka lugaw kasi masarap na masarap po. Tsaka ano po, yung mga mahilig sa sili, meron din po kami special na chili sauce. Sa lahat po ng mga viewers, punta po kayo dito sa Highlands Park. Marami pong pagpipilian na pagkain and visit din po kayo dito sa Chili Sauce, Kinalas and Mami House. Ano po name ng store and ano bang bestseller natin? City Heights Cafe po yung name ng store and yung bestseller po namin is Ice Caramel Macchiato and Salted Caramel. Ito yung first store namin. Hello guys! Iniimbitahan po namin kayo dito sa City Heights Cafe. Bukas na po kami from 2 p.m. hanggang 10 p.m. Marami po kami recipes na ilalabas. Talagang babalikan nyo po. Have a great experience here at City Heights Cafe at Highlands Park. I'm Emmy Coronel. Our store name is El Tacos and then K-Food. Our best seller are the Crazy Nachos po. And then for the K-Food po, we have Sanggupina Box and then corn dogs. Try and visit here in Highlands Park, our El Tacos and K-Food. Thank you! Pangalan niyo po, chef? Ryan Triandes po. Ano po pangalan ng store? Justice Chicken House. Ano po yung bestseller natin, sir? Buffalo wings, garlic butter. Masarap siya and then dahil mainit kasi on the spot titira namin na pagkain nilalabas namin, fresh lagi ang chicken. May mga bumabalik talaga ng chicken kasi masarap daw, medyo kakaiba daw kasi sariling timpla namin. Hello guys, imbitahan ko kayo na pumunta dito sa Barangay 59 Instanza sa Highland, sa Justice Chicken House. Bumisita po kayo dito, masarap dito ang chicken. My name is Catherine Dilarama, owner of Namitan Mall. Actually, Namitan mo palang matikman nyo kung gaano kasarap ang aming food. Ang best seller namin is sisig, crispy tungol, butter chicken, and nachos. Pinag-serve din po kami ng tower. Yung power? Tower! Mga katropa, pumunta na kayo dito sa Highlands and try our foods. Namitan Mall! Alright, so nandito na tayo ngayon. Natapos na din tayong makita ang ating mga stores. And excited akong matry yung kanilang food. Excited ka na ba, ma'am? Kasi nga, yung makita mo pala yung pagkain talaga nila, may magugutom ka talaga. Kaya pagpunta nyo dito, hindi pwedeng hindi nyo matikman talaga. Correct. And especially halos lahat ng niluluto dito ay niluto in front of you. Kaya punta na kayo dito guys sa Highlands Park dito sa Estanza, Legazpi City! Yeah! Okay, so right now kami ay nagsiset up na ng aming food. Excited na kaming kumain. Meron tayong mga nachos, meron tayong mga takoyaki, merong chicken, at napakadaming drinks
Diyos ko. Eto't pa, may halo-halo kaming nakalagay sa buko. O, di ba? Ito na naman ang ecosystem ng amin. ng vloggers. Ayan, magkakasama at sabay-sabay na nagtitake ng videos and photos. My gosh, as a burger lover, excited ako to eat nito. I love burgers! Pagkain, pagkain. Oh my God, maraming salamat sa sponsors. Siyempre, yan, kailangan natin tangkilikin ang sarili natin only here sa Highlands Park, Legazpi City. Hindi ako magre-reklamo. Madam, thank you so much. Ay, hindi tuloy. Sisig ni Sir Pats. Wow! So, kakain na tayo guys and I'm really excited and I just can't hide it. Let's go! Oh my God! Thank you po! Wow! Yes! Ito na lang po. Ginginis! Thank you po, Ginginis! Wow! May backup pa. Thank you po! Guys, Dami pagkain! May pizza pa! i-arrange natin mga kain po. Takoyaki. Eto na yung takoyaki. Di masarap yung sisig pusit. Crispy noodles. Kaso kulangan nun lang. Okay, next burger. Let's go. One down. Shoutout po kay Oh my God! Sunwest. Pahabol. Ay, Sunwest. Guys, may paputlong. Yan. Ang gusto na yung matry ko yung what? Sisig. The best. Thank you, Hotel St. Elise. Busog na kami. Hindi pa. Hindi pa daw. Alright, so tapos na kami kumain. Food coma na naman po kami. I'm so stressed, but I'm so happy. Thank you so much. I'm so blessed. Grabe, so blessed. Thank you so much sa lahat ng mga nagbigay at nagpatikim ng kanilang napakasasarap na food from different food stalls here in Highlands Park dito sa Estancia, Legazpi City. So, pauwi na kami ngayon, guys. At may mga balot kami. Kami nag-Sharon today. Alright, so dyan na po nagtatapos ang aking vlog for today. I hope nag-enjoy kayo sa aming food trip dito sa Highlands Park, dito sa Estancia, Legazpi City. And if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe, like this video, and comment. And please don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you in my next vlog. Bye!